How how can you say you're bravo when you're not? Bawasin mo. Okay, so it turns out if you jump dito, Nico, 'di ba may ano dito, may bangin? Sabi ni Try Me, if you jump here, mamamatay ka pala. Try mo nga. Ah, may bangkay na doon. Nakabandal yung jet. Doon isa pang